yung laot si Yesu Kristo'y nabuhay, dalayin sa kamatayan. Alleluia, alleluia. Pasiniyaan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Jesucristo, ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay, ang kanyang biyaya, kapayapaan at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang tanghali po sa lahat. Magandang tanghali din po, Father. Ating ipagdiwang ang kapistahan ni na San Felipe at Santiago, mga apostol. Philip was born at Bethsaida. At first, a disciple of John the Baptist, he became the follower of Christ. James, a cousin of the Lord and the son of Alpheus, ruled over the church of Jerusalem, wrote an epistle and converted many of the Jewish people to the faith. He led an austere life and suffered martyrdom in the year 62. Ipagdasal po natin ang isa't isa, maging yung mga nagdiriwang ng kapistahan ng titular na banal na krus, lalo na po ang mga tagaroon sa aming bayan, Santa Cruz Marinduque, mga taga-Alitagtag at gayon din sa Bawan at yung iba pang mga pook na may pagdiriwang, lalo na po doon sa Santa Cruz Church sa Manila at yung iba pang mga nagdidebosyon sa Banal na Cruz. Maging yung pong mga Nagpo Flores de Maria, maging ang mga iba't ibang pagdiriwang kaugnay ng kaarawan, anibersaryo, at maging yung iniluluhog nating mga samo at panalangin kay Santo Padre Pio. At upang maging marapat po tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, ating siyasatin, kilanlin ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. May kababaang loob ating sambitin, inaaming ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasabo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami, Panginoon, kaawaan mo kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Yeso Kristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ay tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluglog sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos, sa Diyos, papuri sa Diyos, sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang katas-tasan,
Ikaw lamang, O Heso Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Amang. Amen. Ng Diyos Amang. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, taon-taon binibigyan mo kami ng kagalakan sa kapistahan ni na Apostol San Felipe at Santiago, pakundangan sa kanilang pagdalangin para sa amin. Pagindapatin mo na kaming magkasalo sa tiisin at tagumpay ng kaisang-isang anak mo ay sumapit sa walang katapusang pagkakaisa sa iyo sa pamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At ngayon, ipinapaalaala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangangaral ko sa inyo. Yan ay inyong tinanggap at naging saliga ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangangaral ko sa inyo. Liban na lamang kung kayo'y sumasampalataya na di iniisip ang inyong sinasampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan na nasa saad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan, at siya'y napakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos, napakita siya sa mahigit 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At naipakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay, nagpakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw ng sasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag-uulat sa sunod na gabit araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay at wala ring naririnig na kahit anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yung tinig. Ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, alleluia, alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Sumain niyo ang Panginoon at sumain niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong yon, sinabi ni Jesus kay Tomas, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisihan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na ninyo akong kasama, Felipe, di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka na ba naniniwalang ako'y suma sa Ama at ang Ama'y suma sa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinabi sa ganang aking sarili. Ang Ama ang suma sa akin, ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y suma sa Ama at ang Ama'y suma sa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa na mga ginagawa ko at higit pa rito sapagkat pupunta na ako sa Ama at anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Jesucristo. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli, isa pong mabiyayang tanghali sa inyong lahat. Ngayon po ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Felipe at Santiago, mga alagad ng ating Panginoong Hesukristo. Pangatlong araw ng ating pagpo-Flores de Maria at mayroon pong mga espesyal na pagdiriwang ngayon sa pagpaparangal sa krus na banal ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi ninyo na itatanong, doon sa aming bayan ay ipinagpipiesta ito. Maging dyan sa Alitagtag,
Sabawan at maging doon sa Manila sa Santa Cruz Church at ang iba't iba pang mga pagdidebosyon sa krus na banal ng ating Panginoong Hesukristo. Palakpakan po natin ang Panginoong Diyos. Malimit ko pong banggitin sa inyo na ang krus ay talinhaga. The cross is a parable. The cross is a posture. The cross is a language. And the cross is the trademark of our faith. Kaya isa sa isip mo yan, isa sa puso mo, isa sa buhay mo bilang katibayan ng iyong pagiging Kristiyano. Kaya po, hindi pwedeng tawagin kitang Kristo o Kristiyano kung hindi nakatatak at nananalaytay at naisa sa buhay natin ang krus na banal ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay paanyaya upang bagtasin ang banal na pamumuhay. Pakibigkas po natin muli. Ito ay paanyaya para bagtasin ang banal na pamumuhay. Hindi ka pwedeng maging banal kung hindi mo papasanin, yayakapin at isasabuhay ang banal na krus. Pagkat ito po'y naka-trademark sa ating pagkatao, ito ay perfect blessing sa ating pagkatao. A complete prayer. Pagkat wherever we celebrate this sacrament, it is always evoked in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sa kasalan, sa pagbibinyag, maging sa mga pagbe-blessing ng mga buhay at mga pumanaw, maski sa ating pagkain, hindi ba ini-evoke natin? Pag bumababa ka ng pamamahay, naglalakbay ka, we always evoke the beautiful prayer in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Namamaalam yung anak mo, papunta sa school, papunta sa mga gampaning gawain, we always bless through the cross. Kaya sabi dito sa unang pagbasa, binanggit doon ang mga gampanin ng mga alagad ng ating Panginoon. Napakasugid upang tupdin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. At inatanong pa dito sa Ebanghelyo ni Tomas, ipakita mo sa amin ang Ama. Ay ang sabi ng ating Panginoong Hesus, ako ang katotohanan, ako ang daan, ako ang buhay. He is our truth. Pinananaligan mo ba na ang katotohanan na si Kristo ang siyang gagabay sa atin patungo sa katotohanan? Siya ang daan, our ways of thinking and ways of doing. We could be assured of na hindi kita mabibigo pagkat ang panuntunan, ang babagtasin nating daan, our characters, our conduct, our mode of living is through the ways of our Lord. Kaya siya rin ang ating buhay pagkat we are being nourished by the Word of God, by the sacrament that we receive. At sa ating larangang ito, ang Ama ay nasa akin, kaya nandoon yung divine indwelling. Ang tawag po natin doon sa wikang Griego ay perechoresis. Pakibigkas natin muli. Perechoresis.
communion of persons. Yung Ama, Anak at Espiritu Santo ay naroroon sa kanilang communion of persons. Ay tayo rin inaanyayahan na dumulog, sumalo at makipagpalagayang loob at magmagandang loob katulad ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya hari nawa po, yung divine indwelling, yung pananahan ng Diyos ay nasa ating buhay at pagkakabuhay araw-araw. Pagpapalain niya tayo pagkat ang kanyang pasabi sa atin, ang Ama ay suma sa akin, ang buhay na maka-Diyos, makatao ay inaasahang siya rin ating kapalaran at siya rin nating dapat tukdin araw-araw tuwina sa ating pamumuhay. Katulad ng pasabi sa atin, inihiling din po na sa ating pag-aalay ng mga bulaklak, alalahanin natin ang tangkay ng bulaklak ay pananampalataya. Ang dahon, talulot ay mga pagkakawang gawa. Ang halimuya ng bulaklak, kalinisan, kahinhinan, kadalisayan ng buhay bilang mga Kristiyano. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Para sa mga maghahandog na sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Panginoon, naririto kami ngayon. Naghahandog ng aming alay. Dala namin ang alam katinapan. Bunga ng aming pagsisikap. Magsitayo po ang lahat. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay. Ngayong kapistahan ni na Apostol San Felipe at Santiago at ipagkaloob mo ang pamumuhay namin araw-araw ay maging relihiyong minamarapat at kinalulugdan mo sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Kanino ninyo itinaas ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tuning ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan.
ang mga apostol ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan, kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Sana sa kaitaasan, pinagpalan na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, o sana sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan na iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa kanya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinagatihati niya yon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Kung Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanam. Ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay, tangkalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay buklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon, mga misyonero, mga katikista, mga bata, mga kabataan at mga pamilya.
maging yung pong mga nasa sektor ng pagsasaka na nagmimithi ng masaganang pag-ulan, maging ang mga mangingisda, mga naghahanap buhay sa karagatan, sa iba't ibang panig ng mundo, maging mga manggagawa, at yung pong mga overseas Pilipinos, maging yung mga nasa larangan ng pag-aaral, pagtuturo, paghuhubog, yung mga may eksaminasyon, academic exams, maging yung pong mga nagpi-prepare at nagsisikuha ng board exams pertinent to the professions they wish to be. Yung iba ay meron pong mga recognition katulad ni Bridget Kalil at gayon din po ni Exan Zoe at yung pong mga nasa bilangguan, mga nag-aasikaso sa kanilang volunteers in prison pastoral service, maging yung pong mga nasa public and government service, yung mga drivers, mga mekaniko, maging mga naglilinis, nagme-maintain ng kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran, men and women in uniform, maging yung pong mga naghahakot ng basura, yung mga birthday celebrators, mga anniversaries and fiesta celebration, as well as devotion to the Holy Cross, devotion to the Blessed Virgin Mary, devotion and our prayers commended to Santo Padre Pio, at yung pong mga pilgrims at yung iba't iba pang mga nagsasagawa ng mga pagkakawang gawa, lalo na sa mga pook na may digmaan, mga kalamidad, rescue, relief, and rehabilitations, at ang mga nasa sitwasyon ng karalitaan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ang mga kaluluwa sa purgatorio, at gayon din ang lahat ng mga pumanaw na ating mga kaanak, miyembro ng ating pamilya at mga taong naging bahagi ng ating buhay, ang yumaong si Josecito, Efren, mga at yung lahat na mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang kalisinisang esposo, kaisa ng mga apostol, San Pedro, San Pablo, Santo Tomas, San Juan Bautista, Santa Elena, na ipinagpipiesta din ngayon. At gayon din ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal ng pamilya.
Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. May pagmamahal, kagalak at kapatawaranan, magbinigayan kayo ng kapayapaan at Easter Peace of St. Philip and James blessings sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Poon iyong sinisinta sa amin ay iyong ama, Pilipen, na kita mo siya sa aking pakikisama araw-araw. Alleluia. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
ating sundin, ating dinggin, ating ipagmalaki. Na si Jesus ang ating Diyos, ang tunay na kaligtasan. Magalak sa pagkabuhay, Diyos ng libutan. Awitan natin ng Alleluia, ipamahagi ang kaligtasan. Diriwang sa langit, mga anghel na banal, at sa lupa'y manalangin at magpuri sa Ama. Ipinangakong kaligtasan ay narito na sa pagkabuhay ni Jesus ay ating nadama. Ating ipagmalaki at tanggapin ay aya ng Diyos ang ako niyang kaligtasan. Magalak sa pagkabuhay ni Jesus na kanyang anak. Awitan natin ng Alleluia, ipanalangin ang kaligtasan. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Nagdiriwang sa langit, mga anghel na banal, at sa lupa'y manalangin at magpuri sa Ama. Ipinangakong kaligtasan ay narito na sa pagkabuhay ni Jesus ay ating nadama. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga nagsalo sa banal na pagkikinabang sa magitan pamalagiin mong dalisay sa buo naming pagkatao, kaysa nina Apostol San Felipe at Santiago, kami naway marapatin mong makakita sa iyo sa aming pagtingin sa iyong anak, upang kami maging dapat magkamit ng buhay kailanman sa piling mo sa magitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin ang pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Tayo pong lahat. Padre Pio, taga Petrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan.
Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at baspasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa Pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad namin ng isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, mga kapiyo, kung inyo pong mapapansin ay sira na at kailangang ipagawa ang extension area sa pagitan ng Main Church at Divine Mercy Sanctuary, muli po kaming nananawagan sa may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, isang mahalagang paalaala. Mangyaring mag-ingat po tayong lahat sa mga kumakalat na fake account sa Facebook na gumagamit ng ating mga opisyal na video testimonies upang makabenta ng diumanoy blessed oils at iba pang mga banal na bagay. Hindi po ito mula sa Pambansang Dambana at kailan may hindi tayo maaaring magbenta ng mga binasbasang bagay. Maging maingat po ang lahat. Ikaapat, kaugnay po ng isinagawang grand opening ng ating Kapiyo Osteria ay mahigpit po tayong pinapaalalahanan sa ating panawagang Klaiko, Clean Asyugo, sa lahat ng lugar sa loob ng Pambansang Dambana, lalo't higit sa Osteria. Ipinaalam din po sa lahat na gamit ang ating main arc entrance, tayo po ay may malalaking free parking dito sa loob ng Pambansang Dambana. Ikalima, sa darating na ika-anim ng Mayo, unang Sabado ng buwan, ay isasagawa natin ang prosesyon sa karangalan ng Birheng Maria sa ganap na ikalima ng umaga. Ang makikilahok ay inaasahang magdadala ng puting panyo at kandila. Kayo pong lahat ay inaanyayahan. Ika-anim, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Padre Pio, ngayong 25 ng Mayo, tayo ay magkakaroon ng ka-raffle dito sa Pambansang Dambana. Ito ay fundraising program upang matulungan ng ating mga eskolar ni Pio. Maaari kayong makabili ng tiket sa pamisahan, sa HR office o sa mga naka-station sa paligid ng simbahan sa halagang 500 piso lamang. Panoorin po natin ito. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Ang susunod pong misa ay sa ganap na 2 ng hapon. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sanlibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa panalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon, Hesukristo at ng mga banal, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Ang banal na tubig nawang ito'y magpaalaala ng pakikisa sa kamatay at muling pagkabuhay ni Kristo
sakramento ng binyag. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparanong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ako po si Reverend Father Ulysses Santos Valenzuela Ribamonte. Kami po ay taga Marinduque, Diocese of Buac. Sa darating pong May 10, ikasampu ng Mayo, ay pagdiriwang ng 45th taong anibersaryo ng Diocese of Buac at canonical coronation ng Our Lady of Biglang Awa, ang Santo Patrona ng Marinduque. Kaugnay po nito, kami po ay humihingi rin ng inyong panalangin, pagmamahal, tulong, donasyon para sa ipinagagawang bahay pari na magsisilbing landmark ng pagdiriwang na 45th taong anibersaryo ng Diocese of Buac. Salamat po sa inyong mga panalangin, pagmamahal, donasyon at tulong. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa'y inialay, pinagdiwang na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ni Kristong muling nabuhay. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Aleluya, narito na ang araw na dulot ng Diyos. Nabuhay na si Kristo nga, tinghali at manunubos.